May mga pagbabanta si Pangulong Rodrigo Duterte na ipahuhuli at hindi papayagang lumabas ng tahanan ang mga individual na ayaw magpabakuna kontra COVID-19. Kaya bago umiral ang Enhanced Community Quarantine sa National Capital Region, ay naging balita ang pagdagsa ng mga tao sa mga vaccination site dahil sa takot na hindi umano papayagang lumabas kapag hindi bakunado. Pero nilinaw ng Department of Labor and Employment at Department of Health na hindi dapat nagiging diskriminasyon sa isang empleyado kung ito ay hindi pa bakunado o talagang ayaw magpabakuna kontra COVID-19. Ayon sa Dole, walang ipinatutupad na no vaccine, no work policy, kaya hindi umano dapat maging hadlang sa isang individual kung magtatrabaho ito kahit hindi pa nababakunahan. Hindi rin dapat umano maging requirement sa trabaho ang vaccination card bilang patunay na bakunado na ang isang individual. Pwede umanong hikayatin ng isang empleyado na magpabakuna, pero hindi ito dapat sa pilitan. Huwag nating gamitin ang bakuna para gawing dagdag na requirement sa pag-a-apply. Ng, ng, trabaho at kung sakasakali empleyado man ito at ayaw pa rin magpabakuna kasalukuyan yung empleyado ay magpabakuna huwag natin pipilitin pero ang employer ay hinihikayat na ipagpatuloy yung information dissemination. Maaring tumungo sa tanggapan ng dole ang isang empleyadong biktima ng diskriminasyon dahil sa bakuna at babala ng dole maaring managot sa batas ang mga mapapatunayang may paglabag dito aring ang apektadong empleyado ay magtungo dito sa aming opisina at mula d'yan ay i-call natin ang attention ng employer and may possibility uh, kung ano yung uh, paglabag na maaari nating uh, i-implead sa kanila sa based dun sa ating labor code at saka sa mga advisories or mga department orders na inisyu ng ng ating pamahalaan. Ayon sa Dole Palawan, wala pa silang mga naitatalang sumbong kaugnay sa mga diskriminasyon sa usaping bakuna. Para sa ahensya, mahalaga ang pagbabakuna para sa proteksyon ng lahat. Pero dapat umano ay unawain pa rin ang karapatan ng isang manggagawa. Ben Ortega, Alpha News, Philippines.